Welcome to my channel. Enjoy watching. Mauwak, taray na lang kita. Happy chak po. Pero ang sarutano taga. Pwede mo na pagkagama na lang. Ini lang mga bawang, kaya-kaya mo na yan. Para magtabak na, para matulis. Saradit lang, ma'am. Saradit lang. Ini lang, ito cubes pinapos. Cubes sa saradit, ma'am. Iyok po sa embutido. Pero kung may gilingan po ka mo, hindi ba ka? Ito ka, Cesar. Pwede ba ito? Ano po sa tutugot lang, pwede na to. Ano po? Ito mga ano, yung kaiyan. Basta dikit-dikit lang paglaag ka. Para mo baka marao. Pero magaling kang gilingan. Ako pa kayan. Sasabi ko na ang karne sa mga oo. Patulogin niya. Oo, tama na. Sa beta ka mong pino, tara mo, kamot lang. Reluay po. Pino po. Ma'am, shopping board pa. Baka may gilingan po. Frances! Baka kami kami. Pagiling na niyo sa rabayan. Sa karnihan. Baka yun kaya, pagilingan kaya mamanuman. Pasabay na yan sa bilingan sa karnihan baga. Iyo po. Ang lumpia Sabay na yan. Kasi yan mga bawang na yan. Yes. Nakangarib na kami kita. Mama naman. Mama naman una. Mayong basic na yan sa itong mga nanay. Iya po. Depende yan sa kapatid. Makinig yung buhay. Luwas na ako ng buota. Nagluwag naman sila. Anong star? Hindi po. May magbuka na. Tapos ano na ang tubig. Kasi sarado dito manihangarado na. Iyo po. Iyo man po ini, ma'am. Ini, tara dito mo po yan. Iyo. Ay, dahil sa industry. Strip. Palaba sa kuya. Ano pa lang ang tempo dito? Dahil lagod. Dahil po, ito ka sa balyo. Ano na kanikalaba, ma'am? Ano na po kanikalaba? Ano itong paano? Kami po. Sa tuya, paano da? Pa-strip. Pinda, si Perino na. Ay, matao ka naman sa nagiging pa yan. Hindi ko naman nga nito. Bala ko anong takadakol na kung nadadamo. Papamayaan ko. Papirma ka na lang. Pero kayo pa mag-ar. May itaong sa iyo. Grabe ang mula ko na lang. Ano lang kami. Ano sa shopping? Ayun ka pa. Dagdagan pa man yan ni hotdog, cheese, egg. Bakas inap. Pero kapag kabali na dyan ng mga hotdog. Dahil po, ang gito ko, ilalagdag ang iba sa tao. Para mananit na, nalaga na sa at sa lumapayin ko po. Yan na dapat aaranong ka na kung gaano ka dapat. Si hotdog po, mix spice ko. Di ba lang ang hotdog?
makatabang. Ano na po ba? Bara ano man ba? Bara ano mo? Magad na lang. Mga karagay lang po sa iyo. Sa gabos niya, sa radyo. Asa yung dumang straight sa bagyo? Ito na ate. Bagyo na. Eh, patakulang man yan. Ang basura mo, te. Yeah, ko. Pajas na lang po sa asin paninta. Ako muna sa sa ibang kumalat. Ang akin magpapasirat. Pero yun ang basic na. Oo. Hindi, iba na sa to. Sa trinomial yan. Pinimix niya yung Ilang ito na pan po yung ingredients tapos lang. Ito pan law. Ito isa to pang-mix. Kami mo, tig-mix mo na. Kaya na niya. Ma'am, tig-mix mo na digdi. Iyo dyan. O, dali na rin. Ay ko tapos na makindi na. Si ano na lang I-mix po. na po. Si hotdog na lang po ang iniiwa namin. Okay, sige po. Ready na kita, matimpla na kita. Pag ready na po, matimpla na. Matanga na po, matangan na. Maupo na mapakitang panira. Mapakitang panira. Ganito na kita na nakasalan. Ibalik ko lang sa kiristak ng kitang masiraan. Wala po. Okay na po na po kita. Sa 2 kilo, ang kaipuan ng carrots, kabangang carrots. Kabangang kilo. Itibag ko, napid bara ako ito pa kay Saida. Ito pa madali lang. Ay, di pa pala. Tapos, madali lang po. Pag ano po, hindi na kami magbumayta. Para ano. Para mailing yung gabos. Pagtara ko sa Sinda, sa tipo na po kami. Pura na lang. Tao mo ko Joy. Si Joy. Hindi ko ba ko na sa tipid. Taka mo na ba lang magtipid. Swerte ang makakantay nila po. Ibig sabihin niya kayo, mapahintipid. Kuya pang commercial. Tipid. Commercial pero may mahal. Depende sa price. Depende ka sa silang baga. Dapat nasa laong sil. Hindi pa siya nasa laong. Tapos doon, naman din. Tapos dapat sisinin ng malay. Pwede. Limbakot pala. Lampas ng 1/4. Lampas ng 1/4. 50 or lampas email. So, Ang presyo ko kay 120 hanggang 150 ang sarap. Kasi na po kamo naman. Si mga parating, Sige na, bakal. Ayan po. Tapos mga kanya-kanya kapatid. Tayo na lang nilito. Mag-slice mo na kami eh. Itong gano'n lang ba kasi pasto? Sarap ka lang.
buntot. Tama. Mas maganda yan itong may nakatupit ng ano. Alat na mo, mga nagkagos yan. Pwede man kaya po rin do yan. Pag gusto ka mo sa plato. Pwede man kaya rin do yan. Iba yung dito ka pa. Pag lalaki. Ano ang talapang plato? Dahil mo may gan. Ay, may book. Sa kamit siya. Sumay. Pinakalaman ko maximum water. Hindi ka lang nunod po ni Dirty yun sa minimum ni maximum. Tapos, ang pag-on, idalagin ko sa 60 minutes. Pwede ma-off na lang yan pag nakabot na dumun sa maabot na lang. Mama, totally maano na lang daan. Luto na. Automatic na lang. Turuhon. Baka 30 minutes na ilalagay dito sa 30. Pag 20 minutes lang. Yan po. Hindi na po. Ay, kailangan kamusta sa akin. Sabay ko na sarap na lang kita kaya arin sa imo. Bahala na si God. Makikita na lang ang showmay. CDW ka duman. Taga duman ba kasi Mapatos na kitang showmay. si Ariel pamangkin sa. May natukdo ka dito sa pinamasagan si Rivares. Manamit lang kita kasi mga naluto. Magamit ko kitang egg kapangsin sa showmay. Hindi sila magkakita. Sa pag-matos ng showmay, kanya-kanya mapakain na. Dapat may brush. Nalaga ni egg. May egg. Para magtutuwa. May brush, magaling brush. Tapos, depende sa dakot gusto nito. Mag-try kita 1 tablespoon. Ang iba, puro bubuksan na. Iba-ibang style. Kanya-kanya pagkalayo na naman ito. Kasi ang nagdaraman. Iba-iba. Ang iba, meron talaga naman apat lang pala siya sa sahod. Kasi naman, dua. Mapagaling mo. Harap nito, pag sa pilit kaya, magkakawak-kawak. Magayon na pula. Pero pag close na. Sige na po, try na pa mo, madali na lang po yan. Dapat pagkuhaan ng karne.